Kaluguran ko kapatid, ikasal pantayanan, metong po ka rin maragulang problema ng kinatamong bansa, yapining graft and corruption. Makanano tamang alak ko, yung graft and corruption, king kinatamong bansa. Ating kong kaluguran nga ng sinabi, no kanumburita mong alak ko, yung graft and corruption, king kinatamong bansa. Libulan langan, then taong edad 16 years old and above, at edad 15 years old and below. Ilan bayang suling Pilipino ay pa masyadong miyanan king graft and corruption. I beg to disagree nga ako kitang kaluguran ko. Kuling kaya biya mo karetang 16 years old and above. Nyapin, nakala rin mga mati, nung lipulan kala retang 16 years old and above. Para mila ko yung graft and corruption, king kaya tamang bansa. Makanano tamang din ang solusyon ini. Kaya malating paralan at simpleng paralan. Maniwala ko maragulya sa uping pamilya bang mabawas ang graft and corruption king kakatamang bansa. Saludo ko rin kakatamang family groups and family movement. We have the marriage encounter, pag-ibig sa Diyos Catholic community. We have the couples for Christ to support and give power to the family. Uling maniwala, maragulyaga ay pamilya, king pamagbayo, ning kiratamang bansa. Namin dapat tamang iyan at king kayang biyang pamilya. Muna-muna na eliminate bribery within the family. Nanimburin mo sabihan. They anak should be motivated to serve the family. Uling kaluguran me, ing pamilya. May sasane hindi nang lagay, ing meto kaya. Manos siyang pinggan, 20 pesos. Magluto yung nasi, 30 pesos. Maglinis siyang balik, 40 pesos. Maglinis siyang kotse, 50 pesos. May sasane ing lagay, ing anak. Isane may kitang motivated siya by love of the family, in the service of the family, so that later on, sumuyo yan in the name of love, not in the name of money. Pudang sinana may anak tatanggap yung pera for everything that he does for the family. Pudang manungkulan niya. Nung alam makasipit at dilala, kitang panakan mo kaya, bumanay papel mo. Uling sinana making bribery ing anak mo. Kaluguran ko anak, if ever you serve your family, you serve with love. At yan alam pera. Uling talaga naman, ikalinda, para na sweldo kayong sarili mo, ken pamanese ka rin anak mo. Ikan tatang madyawag na sweldo para kaya. No. Nyabi susuyo ang pamilya, uling kaluguran mo lang. Nung pasweldo iba, ang buhay tatang, kaya pamanyuyuda kayo, ikayo man sana, podang yudos na kayo. Out of love for the family, maminto kayong masanese. Alam na kalat cheche orange. Number 2, practice accountability within the family. Dili namin libo yung anak mo para mag-grocery. What can you buy with 1,000 today? Mo itang may grocery mamalik iya pasanya ulam for the day. Kabalik na, anak, no ka rin rin resibo. Inang naman, magtiwala ka na ako. Anak, no ka rin resibo. Kapag suspensya, pagtiwalan na ka, burigo mo, maging responsable ka. Accountable ka. Karetang pinibala ang pera kita. At nung ating sobra, sulungin mo. Pag Jollibee mo na, munta ka SM kaya kanan, imburigo mo. At hinggang accountability, karing nanumang mi panibala.
It's not because of suspicion or lack of trust. I-train nyo rin anak you. Debit, credit, alikupit. Debit, credit, accountability, and honesty as regards money. And then, my dear brothers and sisters, iwasan yung pamangupit at pamanakaw within the family. I remember po din kami malaking sari-sari store, inyang anak ko. Nung ating may wala ka rin sabon, kanina rin si ka na sabon, kamay, Lifebuoy, ampong palmolive. Pagsating may walang may mga sabon kintindaan, aro, papagtapatan na nga ni Mako nung niming kinangwa. Kaya nang may mga mawawalang sabon na kamay, ang gadela magtapat niya, ulit dalaga na na eh nagipatugutan ni Mako because she wants us to be honest in anything. Ngayon, pamilya margulyasaw, kingkiratang bansa. Training people to be honest in little things. Bang later on, maging accountable na, kingkiratang bansa. Ngayon, sa sana ng anak mamulot pera king balik. Ating balik ang pera king sana. Ating meto nga lulan na pera king refrigerator. Butang mangailangan niya na kumayo. Butang alana yung akit mangalkal ni. Kaya nga parador, kaya pitaka. At karin kaya kayong pisalikutan pera. Isa na may manak, manyawad siyang pera masalese. Halitang mamulot siyang pera. May sasanay mamulot pera king balik. Butang alana yung mapulot. Kalkalana na yung pitaka mga kwempa. My dear brothers and sisters, ini pong gospel reading tamunin. Tungkol niya ka rin tatlong kurap ataw. The kurap landlord, the kurap akasabak at the kurap akatiwala. Kaya mong panahon ka, malawak yung gabunda rin landlord. Patuloy nga dahil yung sarulan yung gabunda, pauban na lang ka rin kasama. At buat ang mangulekta ng renta, ilay ang kasya rin kain. Itubod do rin ka rin ang katiwala. At may tagon. Lulubing corruption, kurap ang landlord. Kurap akasama, ampong kurap akatiwala. Naning panibatanan ng corruption, absenteeism, panay ang ala ng landlord. At kapag laging wala ang amo, absenteeism brings corruption. Kaya nga sabi nila, when the cat is away, the mouse will play. Nga po ng panayang na yung manager, aro, mabiyasa ng gawang katiwalian, ampong kalokwan din mga dobra. Malibo, ingatwa na ng Panginoon, masalese kwenta. Ulit pa siya kami niya masalese kwenta, alakang kwentang ka. You see the two words? Kwenta, accounting, kwenta, the word. In word mo, imulatan ng pangatao mo, at sugyatang masalese kwenta. Niya po, tangi ka na ba niya masalese kwenta? Alakang kwentang ka. Niya pasalamat po ka rin treasurer na, ka rin barangay officer, ka rin kung pradya mo ng mamya ng report, kapani-paniwala. Uy, din kwenta mo, at siya maling kwenta mo, bilang ako kwenta ka rin tao. So, my dear brothers and sisters, karin malaking bagay ang pagtiwalang na. Meron na kang 20 pesos siya na may maya. Manutang kang 50 pautangan, takang manutang kang dinagan at dalang pautangan. Uli nga kabiyas ang mamaya. Kaya ka pwedeng pagtiwala karin mga nating bagay. At nung ating meto ka bagay, itang masaliging palengki, yapin niya po itang tiwala.